Our topic this afternoon is about the environmental justice. Okay, topic 6 na tayo ng people and Earth's ecosystem. Okay, now, in early 1970s, okay, the Board of National Ministries of the American Baptist Churches coined the term eco-justice to link, okay, the word social and environmental ethics. So, diyan nag-start yung term na eco-justice. Okay? Now, in our local level, eco-justice encompasses environmental inequities faced by low-income minority communities. So meaning to say, class, right, hindi lang sa national level or international level nagkakaroon ng eco-justice. Even in a local level, mas madaling makita sa local level pag sinabi nating environmental inequalities or inequities. Okay? Kami may mga example tayo dyan. Ito yung binigay na example. Diba? Many studies indicate that low-income communities and or communities of color, okay, are more likely than others to have chemical plants, hazardous waste facilities, sanitary landfills, sewage treatment plants, and incinerators. Now, in our case, here in Mariveles, saan niyo ba madalas matatagpuan yung mga basurahan? Diba? Pag pumunta tayo dito sa, anong lugar dito, yung papunta sa Talaga, anong pangalan nun? Ipag, sir. Ipag. Diba? Sa Ipag, correct. Diba nakita nyo, nandyan yung mga basurahan? Tama ba? Nandyan yung mga tampakan ng mga basura galing sa kung saan parte ng Mariveles. Diba? Wala na po, sir. Wala na? Sure? Wala na po. Nasa Tarlac na po. Nasa Tarlac na. Okay, kasi last time na pumunta ako doon, ang tawag doon sa view deck doon. Di ba may view deck doon? Mga scrap na po yun. Oh, yung scrap, 'di ba? Doon tinatapon, 'di ba? It's the same, yun ang tinatawag natin mga eco-justice environmental problem. 'Di ba? Most likely, kung sino yung mga minorities, pag sinabi natin mga minorities, 'di ba, binigay niya diyan is yung color, 'di ba? Pag nasa USA ka, of course, ang minorities diyan yung mga Asian, yung mga black, 'di ba? Yan ang mga minorities. Usually daw dyan nakikita yung mga chemical plants, mga incinerators, yan, mga landfills, di ba? Sa atin, sa Pilipinas, maraming ganyan. Di ba? Before, meron tayo tinatawag na tampakan ng basura sa Manila. Anong pangalan nun? Payatas yan. Payatas, di ba? Correct. Payatas. What else? Meron pang isa. Smoky Mountain. Smoky Mountain, correct, di ba? Yan ang mga tampakan natin ng mga basura. And usually, yung mga nakatira dyan, yung mga tinatawag natin mga low-income earners. Okay? Yan yung sila yung mga nakaka-experience ng mga eco-justice. Now, in the study daw of Atlanta University in 1990, they found out that 6 of Houston's 8 incinerators were located in predominantly black neighborhoods. So meaning to say, ito yung sinasabi natin mga minorities. Makikita mo daw yung mga incinerators dyan sa mga community ng mga black people. Okay? They have limited involvement in political processes and may not have been aware of their exposure to increased levels of pollutants. Why? Bakit kaya hindi sila nag-i-involve in political processes? Even here in the Philippines, even here in Bataan, di ba meron tayong mga minorities, meron tayong mga tinatawag na IPs, di ba? Indigenous people. Hindi sila gaano nakikipag-participate in terms of political processes. At hindi rin nila alam kung ano ba exposure nila doon sa level ng mga pollutants. Because they have what? Meron silang mga stigma, okay, na they don't belong to that group. Ganyan ang nangyayari ngayon sa ating mga kababayan doon sa mga tinatawag nating low-income people. Alexander, Yes. Question. Okay, continue tayo. Now, because of this low-income people o yung mga minorities natin, they also have lack of access to sufficient health care. Okay? They may not be treated adequately for exposure to the environmental contaminants. Now, because of these contaminants, ang pinakamano dyan is asthma. Okay? Asthma. Bakit? Kasi nga syempre kung nakikita natin, kung nilalangha po palagi is yung usok galing sa incinerators, so automatic, magkakasakit ka niya sa baga. The worst is, kapag yung mga ibang kasama natin, ano ginagawa? Sinusunog nila yung isang
para makuha yung tanso. Diba? Bakit nila kinukuha? Kasi yun ang binibenta nila. They don't care kung ano ba yung mangyayari sa kanila in the future. Or wag na yung ganyan. Di ba meron tayong mga kababayan o mga kasama na nagkakaingin or nagtatrabaho sa ulingan? Di ba? Ano nangyayari? Na-inhale nila yung abo until such time magkakaroon sila ng asthma. Hindi sila ganun ka-aware. Okay? Or aware man sila, but they do not have any choice. Okay? Also, many studies have examined how environmental pollutants interact with other socioeconomic factors to cause health problems. Now, bakit kaya nagkakaroon dyan? Because there is a disproportionate health problems of poor and minority communities. Yun yung sinasabi natin. Because of lack of awareness, di ba? Lack of choices, lack of options. So wala na silang magawa. Nagkakaroon tayo ng disproportionate health problems. Di ba? Makikita mo yung mga minorities natin, hindi naman niya bumababa ng bundok para magpagamot. Kasi nga nahihiya sila, meron silang stigma, meron silang parang, kasi nga feeling nila, nire-reject sila. Kasi pag pumunta sila sa clinic, kasi hindi sila naliligo, iba yung treatment sa kanila. Okay? So nagkakaroon tayo ng mga ganyang problema. Now, there are studies daw in 2015 that show educational interventions can reduce childhood asthma, which is associated with air pollution in a neighborhood with historically high asthma rates. So magkakandak naman ng mga studies, okay, on how this educational interventions can lower, okay, the cases of asthma. Siyempre, kapag ikaw alam mo na magiging effect niyan, of course, alam mo na kung ano yung mga dapat mong gawin. Sabi natin, di ba, asthma is a common in the low-income neighborhoods and is associated with a number of adverse outcomes, including emergency room visits, absences from school, and the need for medication. Again, ito yung nagiging problema natin. Ito yung mga tinatawag natin mga eco-justice system. Okay? Now, because of the situation, kasi nga nandiyan yung mga tapunan ng basura, nasa lugar nila, okay? Wala silang choice kundi maamoy palagi yung mga basura na yan. So, nangyayari, nagkakaroon ng domino effect. Pag sinabi nating domino effect, dugtong-dugtong na yan palagi. Ano ba yung mga dugtong-dugtong na yan? Siyempre, una niya magkakaroon ng asthma, hindi makakakain, mahirapang huminga, hindi siya madadala sa ospital, magkakaroon ng TB, di ba? Magkakasakit, hindi na makakapasok. Domino effect ang nangyayari. It's just because of a simple problem. Eco-justice system. Also, increased exposure to pollution, okay? Low-income communities may not receive equal benefits from federal cleanup program. Several studies have reported that toxic waste sites in white communities were cleaned up faster and more thoroughly than those in Latino and African American communities. Ano kaya ang meron? Bakit mas mabilis daw maglinis ng basura compared to those minorities? Ano kaya ang problema? Do you have any idea? White privilege, sir. White privilege? What else? Oh, sige, wag na tayo sa white. Dito na lang tayo sa atin, sa Bataan. Ano ba napapansin nyo? Mas mabilis bang kunin yung basura sa mga subdivision kaysa dun sa mga barangay? Ano kayang meron? Any comment? Sino yung mga taga-subdivision dito? May taga-subdivision ba sa inyo? Mga rich kid? Meron? Haggard. Yes, sir. Di ba taga-subdivision ka, di ba? Hindi po, sir. Taga saan ka? Taga-town site po. Taga-town site. Now, what did you notice? Saan mas mabilis kunin ng basura? Sa mga subdivision o dun sa mga barangay? Sa mga barangay, sir. Mas mabilis ba sa barangay? Every other day po dito sa amin, sir, eh. Wow. Mabuti pa sa inyo, every other day kinukuha yung basura. Siguro there are some places kasi, okay, na meron talaga nakaschedule. But there are places din na talaga makikita mo bakit sa kanila napakabilis ng action. Pag nag-complain ka lang na may basura dito, mamaya-maya nandyan na yung mangunguha. Especially doon sa mga high-end subdivisions. Di ba? Kasi, privilege nila yun. It's the same way dito sa ating mga white communities. Privilege daw nila yan compared to those Latinos and African communities. Kasi nga nadi-discriminate, nagkakaroon ng mga minorities. Yun ang sinasabi natin.
Okay? What else? Now, in 1990s, okay, through President Clinton, he signed an executive order that requires all agencies, okay, all agencies daw, to consider environmental justice as they plan for their projects. Kailangan daw kinoconsider na yan in 1990. Okay? Nonetheless, environmental injustice continues. Throughout the world, the poor tend to bear greater environmental burdens than the wealthy ones. Maganda sana kung nai-implement, di ba? Although napirmahan na yan, kaya lang, syempre, hindi naman ganun siya na perfect. Let's say, for example, isang subdivision, di ba? Makikita mo, babakuran nila yan. Sa isang area ng subdivision, makikita mo, ang linis-linis. Pero lumabas ka dun sa bakod ng subdivision, wala na. Madumi na naman. Pag tinignan mo, napakalayo ng itsura ng subdivision at saka yung kanyang katabing barangay. So, ang nangyayari, okay, yung mga talagang nasa minorities natin o yung mga talagang nasa barangay, sila talaga yung nagtitake ng burden. Kasi nga parang they do not have any choice. Pag binakuran niya ng isang subdivision yung isang lugar, bahala ka kung saan mapunta yung baha. Basta na-secure ko tong lugar ko. Diba? Ganyan ang nangyayari palagi. Na-secure ko tong lugar ko, kung ano mangyari sa'yo, wala na kami pakialam. So take the consequences. Dapat daw hindi ganyan. According to the executive order of President Clinton, dapat daw kinoconsider natin yan kapag tayo nagpaplano. Kasi nga, kung hindi natin paplanuhin yan, environmental injustice, nandiyan pa rin yan. Magkakaroon pa rin tayo ng problema. Example, in Nigeria. Nigeria, mayaman to sa langis. Okay? In 2015, yung kanilang per capita income is 5,500. People who live around oil extraction and refining equipment routinely experience elevated levels of air and water pollution. Within the area of extraction, automatic they experience pollution. Okay? So, ano nangyayari? The typical Nigerian faces more of the environmental downsides and fewer economic benefits from oil extraction than those who use the gasoline, the diesel, and other oil-based commodities elsewhere in the world. Ano kaya ang problema? Sila nga ang mayaman sa langis, bakit sila pa yung nagkakaroon ng downsides? Baby Rose. Yan. Ano kaya ang dahilan? Siguro po sir yung maling paggamit o Maling paggamit. sumusobra. Kaya parang kahit madami po sila, ay isipin po nilang madami silang oil. Yung hindi pa nila na-minimize yung paggamit nito po. Kaya bandang huli, maaaring magka-problema. So possible. So according to Angelica, because they think that they have plenty, di ba, sources of oil. So parang tinatapon na lang. So, pwede naman din. Okay, what else? Christian, Sir, ano kayang dahilan? siguro sir parang siguro sa sobrang dami nung langis, parang nagkakaroon na ng shortage dun sa mga pangunahing pangangailangan kagaya ng water. Tapos po. Ayun, parang hindi na nila iniisip, marami nga silang langis pero may kakulangan sila dun sa pagkonsumo ng tubig. Yeah, possible. Possible yun. Kasi nga because they have unlimited sources of oil in which, okay, in-extract nila yan, ang in-extract, so nagkakaroon ng pollution in air and water, so nawawala ng supply. What else? Francis, wala. Heidi, Ulanday, wala. Hedrick, Yes, sir. ano kayang dahilan? Sabi niya, the typical Nigerian faces more of the environmental downsides and fewer economic benefits. Sabi natin na kanilang per capita income is $5,500 per year. O ano nangyari? Siguro, sir, parang na-focus lang po sila kung anong meron sila. Hindi po nila ine-explore yung iba pong meron pa sila na pwedeng pagkuhanan ng equipments nila, sir. Possible. Parang ganito yan, class. Bakit yung mga magsasaka natin, despite of a large needs daw, malaki yung pangangailangan ng mga Pilipino sa bigas, bakit until now daw they suffered a lot in terms of benefits sa pagsasaka? Ano kaya ang dahilan? Sir, Oh,
Pwedeng ini-import. Ano yun? Ini-import. Anong ini-import? Anong ini-import? Parang imbis na sila yung magbe-benefit doon. Yung government nila binebenta pa sa iba para kumita yung pinakaging gobyerno nila. Pero yung mismo yung mga trabahador po, hindi po nila nabibigyan ng pansin po. Parang hindi rin sila nabibigyan ng benepisyo. Yes, possible. Yes, Hedrick. Question. Thank you. Hindi sir, ano po? Sagot po. O, sige. Yung ano po, sa tingin ko lang po, hindi po tama yung bayad sa mga magsasaka. Hindi. Kung hindi tama ang bayad sa magsasaka, ano nangyari? Yun po, kaya po hanggang ngayon, nagsasaka pa rin sila. Kumbaga, wala pong pag-unlad. Correct. Kasi nga, di ba, binabarat ng mga tao yan. Binabarat ng mga middleman. Okay? Opo. Babaratin ng middleman yan. Kukunin nila yung palay. Magkano lang nila kukunin ng palay? Per kilo. 14, ganun po. O 14 pesos per kilo. Tapos darating po sa market ng 40 pesos per Magkano kilo. na? Ganun. Magkano na yung bigas pagdating sa market? So, ibig sabihin, 40. 40 pesos na per kilo. So, ang laki na ng na-adjust, di ba? So makikita mo, yung mga magsasaka natin, sila although nasa kanila yung resources, okay? Nasa kanila yung mga bigas, nasa kanila yung mga palay, pero hindi nila na-enjoy yung mga benefits, yung mga advantages compared to doon sa mga taong namimili lang. Kasi yung mga namimili na yan, may mga pera yung mga yan, di ba? Wala rin namang choice yung namimili. For example, may presyohan ng palengke ng 45 pesos per kilo. Bibili ka ba o hindi? Kahit mahal yan, wala kang choice. Bibilin mo yan. Kasi magugutom ka pag hindi mo binili. Diba? So meaning to say, iba yung nagbe-benefit doon sa nagtatrabaho. The same way, dito sa mga Nigerian na sila, extract ng oil, pero hindi sila nagbe-benefit. Why? Kasi nga ang ginagawa nila, they focused more on extraction of oil. Pag nagpo-focus sila dyan, hindi nila napapansin, malaki na yung nagiging damage sa kanilang lugar. Ngayon, bibili sa kanila ng mura yan, anong mangyayari? Anong tendency niya pag binili sa kanila ng mura? Sige, mag-extract pa tayo ng maraming oil. So pag ganyan ang mentality natin, ang nangyayari dyan, sige, extract tayo ng extract, di ba? During our previous discussion, sabi natin, kapag yung mga fossil fuel, matagal yan bago magkaroon ulit. Diba? In-extract mo ng in-extract. Until such time, wala ka nang makuha. So, kawawa yung mga Nigeria. Kawawa yung mga magsasaka. Naiintindihan niyo ako, class? Yes, sir. Okay. What else? Environmental policy decisions such as where to locate a hazardous waste landfill have important ethical dimensions. The most basic ethical dilemma centers on the rights of the poor and disenfranchised versus the rights of the rich and powerful. Therefore, sabi natin, whose rights should have priority in these decisions? Is it ethically just if the environmental problems and benefits are not equally shared? What do you think? Sino daw ang dapat nangunguna? Ideally, sino dapat ang mangunguna dyan? Jomar. Sir. Ideally speaking. Pag sinabing ideally speaking, ito yung tama. Okay? Ito daw yung tama na dapat gawin. Sino kaya? Jomar. Jomar ba? Opo, sir. Yung mga nakakataas po, sir. Mas nakakataas sa kailangan nating priority. Tama ba? Opo. How about the others? Angelica. Sir, 3 po kasi Angelica sa amin. Ha? 3 po kaming Angelica. Angelica Sikat. Cassandra. Gatmen. Wala din. Parang ganito yan, class. Di ba? Sinasabi Sir. din. Oh, yun. Sige. Sir, Sige. ano po yun? So, whose rights daw should have priority in this decision? Sino daw? Is it the right of the poor? Yung mas nangangailangan po. Anong sabihin na mas nangangailangan? For the right of the yung po. Kasi po, yung mayayam, kaya naman po nilang i-provide yung pangang po nila. Parang ganito yan, class. Diba? Siguro naman, parang it's an open issue to everyone here in Maribeles. Diba? That parang
Parang majority of the land in Mariveles ay nabili nino. San Miguel. San Miguel, correct. San Miguel ang nakabili ng halos lahat na yata ng coastal areas ng Mariveles nabili ni San Miguel. Diba? Ito yung ethical dilemma na sinasabi natin. Sino ba ang titingnan natin? Is it the poor in disenfranchised versus the rights of the rich and powerful? Sino ba sa dalawa? Ito matagal na itong nakatira dito. Diba? May nakausap ako one time dito sa sa may lighthouse. Ang pangalan ng lugar na yun? Sisiman. Sisiman, correct. Yan. May nakausap ako doon one time kasi may kinainan ako doon. Sabi nila, as of the moment daw, they are not allowed to have any constructions in the area. May taga-Sisiman ba dito? May taga-Sisiman? Wala. Anyways, okay. Sabi nila, hindi daw sila pwedeng magpa-construct ng kahit improvement in the area. Kaya daw pala maraming guards dyan along the way para harangin lahat ng magpapadevelop ng area. Bakit binabawal? Kasi daw yung buong Sisiman ay pag-aari na ng San Miguel. O ano gagawin dun sa area? Siyempre, gagawin ports yan ng mga taga San Miguel. Sigurado yan, kaya nga binibili nila yung di ba, coastal areas kasi magandang ports dito sa Bataan, sa Mariveles. Di ba? Kasi nandito yung FAB, nandito yung mga factories. So magandang maging ports yan. Parang napakaganda na location niya. Okay? Now, so sabi niya, hindi na daw pwedeng magkaroon ng constructions. Kahit simple construction lang daw, bawal na. Kasi nga, hindi nila pag-aari yung kanilang lupa. Although, sabi niya, 40 years na daw siya nakatira doon sa lugar. So, yun ang sinasabi nating ethical dilemma. Sino ba dapat nating i-priority? Ito ba mga mahihirap nating kababayan? O itong mga may karapatan na mayayaman? Diba? Yun ang pinag-uusapan dyan. Kasi nga sinasabi natin, environmental problems and benefits are not equally shared. Sino ang mas nakaka-experience ng environmental problems? Of course, again, nakaka-experience niyan yung mga minorities, di ba? Nasusundan, mga minorities ang nakaka-experience ng mga most or majority of the environmental burdens. Kasi itong mga mayayaman ito, pwede silang mamili kung saan lugar nila gusto magtayo ng bahay, di ba? Pero itong mga poor and disenfranchised, siyempre, kung saan lang may lupa, doon lang sila magtatayo. Parang ganun. Okay? What else? The challenge is to find and adopt solutions that respect all individuals, including those yet to be born. So, meaning to say, class, pag nagpaplano tayo, hindi lang yung ngayon. We need also to consider the future. Ano ba ang mangyari sa future kapag ginawa natin to? Also, environmental justice is a fundamental human right in an ethical society. Although we may never completely eliminate past environmental injustices, we have a moral imperative to prevent them today so that their negative effects do not disproportionately affect any particular segment of the society. That's true naman kasi. We cannot just simply eliminate parang sa pagpitik ng fingers, okay? Hindi naman yan biglang perfect na yan. We cannot just simply eliminate environmental issues and problems in just one night. Hindi daw ganun. But then of course, if we can eliminate step by step, we are preventing the domino effects of disproportionate environmental eco-justice in the future. Kailangan unti-unti sinosolve natin yung problem. Huwag natin pabayaan na yung problem ay lumaki ng lumaki. Kasi kapag lumaki ng lumaki yung problema natin, in terms of eco-justice, malaki yung magiging problema ng mga susunod na henerasyon. At least tayo malapit na, di ba? Malapit na tayo sa finish line. Enjoy na natin yung buhay natin kahit paano. Pwede natin sabihin na pwede na. But then of course, hindi naman ganun yun na pwede na. Naiiwanan na lang natin yung mga bata na maliliit. Hindi daw dapat. In response to these concerns, there are environmental justice movement that emerge as the grassroots level as a strong motivator for change.
napakarami ng mga mga advocacies in terms of environmental justice. Diba? Marami yan, mga coastal cleanup, ano pa ba? Mga yung sa harnessing renewable resources, yan, nandyan na yung mga yan. So kailangan maging active, magkaroon tayo ng active participation in this growing environmental movement. Huwag tayo yung magtitingin lang. Huwag tayo yung magmamatsyag lang. Gagalaw ka lang kapag ikaw ay naapektuhan na. Huwag daw dapat ganun. Huwag mo nang hintayin na ikaw ay maapektuhan. Kasi pag naapektuhan ka niyan, medyo malaki na ang dating sa'yo. Malaki na yung magiging disadvantage sa'yo. So, as sinasabi dyan, you need to participate. Kung wala kang mapagsasalihan, then you create your own in simple ways. Diba? Madami naman tayong paraan on how to create environmental justice movement. Ano-ano ba yung mga yan? Can you give an example? Huwag tayo dun sa medyo malakihan. Tingin tayo dun sa mga medyo kaya natin. Mga maliliit na bagay. Nico, wala. Neil, Robert. Sir. O, yun. Can you give an example ng mga mga environmental justice movement in your own ways as a student? Sir, yung ano po pagsisegregate po ng mga basura sa nabubulok, di nabubulok, ganun po. And yun pong pag-iwas po sa mga plastic na tinidor, kutsara, mga plastic cups, and yung pagre-recycle na rin po ng mga pwede pa nating magamit na items tulad po mga notebook, parang less na po, hindi na po tayo bibili ng bagong notebook kung meron na po tayo na-recycle ng mga notebooks. Ganun po. Correct. So yun yung mga sinasabi natin, mga simple ways. Diba? Maliit na bagay, pero yung kanyang effect malaki. Diba? Sir, balat lang naman ang candy tinapon ko what if millions of students ganyan ang thinking? Balat lang naman po ng candy di ang daming balat ng candy na yan, di ba? So kailangan, we need to start on ourselves palagi. On an international, yes, question. In an international level, advocates of environmental justice point out that industrialized countries are obligated to help. Kailangan daw tulungan itong mga less developed countries to cope with climate change. Diba ganito yung nangyayari ngayon? Diba? Anong ginagawa nitong mga developed countries na to? Kasi sila, na-harness na nila yung mga dapat nilang i-harness. Nagamit na nila yung mga dapat nilang gamitin. So, anong nangyayari? Nagsasuffer itong mga less developed countries. Tayo, mga third world countries, tsaka mga poor countries. So, dapat daw, ang ginagawa nila, tinutulungan tayo, which is ito yung nangyayari ngayon. Okay, bibigyan ko ng magandang example. Di ba during the STS period, sinabi ko sa inyo, itong UNESCO Europe, di ba? Nag-sponsor sila ng mga seminars, di ba? Tapos ang priority nila ay mga developing countries tulad ng Pilipinas. Di ba? Nag-submit ako ng proposal, tinanggap nila yung proposal. So anong ginawa nila? Pinalipad nila ako papuntang Venice, Italy. Free of charge, lahat, libre, as in, aeroplano, hotel, pagkain, libre yun. Hindi nila ako kakilala, hindi ko sila kakilala. So anong purpose nila? Bakit nila ginagawa yan? Bakit priority yung mga developing countries? Kasi nga itong mga developing countries na to, mga katulad natin, tayo yung nagsasuffer ng mga eco-justice. So dapat tayo yung mismo ngayon ang gumagalaw na. Kasi nga di ba sabi natin yung mga minorities, sila yung talaga nagsasuffer ng mga problema. So the same, ang Pilipinas ang nagsasuffer ng mga effects ng climate change. So dapat tinutulungan tayo ng mga industrialized countries. An overall plan for sustainable living. Remember, there is no shortage of suggestion for ways to address the world's many environmental problems. Walang katapusang plano, walang katapusang suggestions, walang katapusang ways, parang ganyan. Hindi siya nauubos. Sobrang dami. Kaya lang, may binigay sila na 5 recommendations for sustainable living presented in 2006. Book Plan B 2.0, Rescuing a Planet Under Stress,
and a civilization in trouble by Lester R. Brown. 5 yan. If we as an individuals and collectively as governments were to focus our efforts and financial support, we think the quality of human life would be much improved. So dapat daw yung focus natin iisa. Kasi baka mamaya nag-iiba-iba tayo ng focus, nag-iiba-iba tayo ng galaw. So walang mangyayari. May hirapan tayong pumunta doon sa sinasabi nating sustainable development. So may binigay si Brown. Eliminate poverty and stabilize the human population. Protect and restore Earth's resources. Provide adequate food for all people, mitigate climate change, and design sustainable cities. Kunin natin muna yung isa. Now, in the picture, makikita mo dyan, family planning in Egypt, then restoration in Indonesia, and of course, feeding the world's people. Seriously addressing these recommendations offers hope for the kind of future we want for our children and grandchildren. So, nag-focus muna dyan sa 5. Ano ba yung 5 na ulit na yan? Ito pa yung isang example. Energy neutral construction. And also, bicycle rack in Amsterdam. Kasi sa Amsterdam, mas maraming bisikleta dyan kaysa yung mga nagsasakyan. First, ito yung pinakaunang recommendation. Eliminate poverty and stabilize the human population. The ultimate goal of economic development is to make it possible for humans throughout the world to enjoy long and healthy lives. A serious complication lies in the fact that the distribution of the world's resources is unequal. It's true naman talaga. Di ba? Hindi naman lahat ng bansa ay pinagpala sa mga natural resources. There are countries na talaga sabihin natin na pinagpala sa climate, pinagpala sa mga sa lupa, pinagpala sa resources. So kailangan, ang goal daw natin is to eliminate poverty. At kailangan, hindi lang ma-eliminate sa poverty, kailangan daw ang tao ay magstay na matagal at mabuhay na masagana. Yun ang sinasabi. Failing to confront the problem of poverty around the world makes it impossible to attain global sustainability. For example, most people would find it unacceptable that about 16,000 infants and children under the age of 5 die each day. Most of these deaths could have been prevented through access to adequate food and basic medical techniques and supplies. But of course, hindi talaga natin ma-achieve yan if there are kung napakarami natin mga tao sa mundo. Diba sabi natin, we hit already the 7 billion population in 2015. And how much more ngayon, napakadami na natin. Diba? Nagkasakit lang ng COVID, ano nangyari? Hindi na ma-entertain ng ibang hospitals. Kasi sobrang dami na. Even, di ba sa India, pinapakita nila, sa India wala na. Lose hope na sila sa India. Kasi, di ba, sobrang dami na nagkakasakit. Nauubusan na sila ng oxygen. So, ano nangyayari ngayon? Wala na. Hinihintay na talaga silang mamatay. What else? For us to allow so many to go hungry and to live in poverty threatens the global ecosystem that sustains us all. Everyone must have a reasonable share of Earth's productivity. Kailangan equal. However, sabi nga natin, hindi naman yan mangyayari. Even in Mariveles, di ba? In our own, dito sa ating province natin, or even in our municipality, hindi naman nagkakaroon talaga ng equal distribution of Earth's productivity or Earth's resources. Mahirap magtanim dito sa baba. Why? Kasi nga exposed tayo sa dagat. So napakahirap mabuhay ng mga halaman. Unlike those na makikita mo sa Upper Mariveles, medyo mataas-taas na yung lugar nila, mas madali na makabuhay ng mga halaman. Raising the standard of living for poor countries requires, of course, universal education of children and the elimination of illiteracy. But of course, di ba, even today, kahit free na yung pag-aaral, there are still students or there are still Filipinos who cannot afford to go to university. Free na nga yung pag-aaral, hindi pa rin makapasok sa mga universities. Ano kayang dahilan? Free na nga. Free. Wala. Anybody? Ako na lang, sir. Sige. Siguro, sir, sa location tsaka sa financial, yung nagiging dahilan kung bakit
may mga ilang ano pa rin na hindi nakakapasok kahit libre na. Dahil po yung iba po kasi, yung ibang location mas malayo kasi sa lugar kung saan sila nakatira. Yes. Then sa financial din po, may mga tao po kasing kapos din talaga, walang-wala kahit pamasahe wala po sila. Kaya ganun po yung mga nagiging dahilan. Yes, possible. Yes, Heidi. Yun nga rin po sa financial po, sir. Parang mas pinili na lang nilang magtrabaho kaysa mag-aral. Correct, di ba? Kasi nga, medyo mataas ang ating cost of living dito sa Maribel, sa Bataan. So, yung pamasahe, di ba? Parang yung everyday mo na, everyday needs mo, yun yung mahirap. Although free yung tuition, pero yung mga everyday expenses mo, yung pagkain mo sa school, di ba? Yung mga gamit, bibili ka ng libro, ng papel, yun yung medyo mabigat. So instead of taking the opportunity of going to university, so wag na lang, magtrabaho na lang ako. That's the problem. So kapag hindi ka nakapag-aral, ano nangyayari? Nagkakaroon ng domino effect ulit yan. So yung ating illiteracy, tumataas. What else? Improving the status of women is crucial because women are often disproportionately disadvantaged in poor countries. In many developing countries, women have few rights and little legal ability to protect their property, their rights, their children, and their income. So isa pa sa nagiging problema natin ito. Diba? Dahil babae ka lang, bahay ka. Diba? Parang ganyan na nangyayari. So dahil babae ka lang, mag-alaga ka ng ating anak. So dahil babae ka lang, hindi ka pwede magtrabaho. Yun ang nagiging problema ng mga nasa mga minorities, sa mga poor countries. Ganun pa rin yung kanilang mentality. It's good for us, okay? Nasa Pilipinas, hindi na ganyan ang mentality natin. Dahil babae ka, kaya mong gawin din ang ginagawa ng lalaki. Diba? So dahil babae ka, pwede ka rin magtrabaho. Dahil babae ka, pwede ka maging manager. Pwede ka maging presidente. At kaya mo ipagtanggol ang iyong sarili. So yun ang nagiging problema. Diba? May mga bansa pa rin kasi until now, ganyan pa rin yung kanilang mentality pag sinabing babae. What else? A necessary condition for global environmental justice is an accepted standard for national, corporate, and individual behaviors. In many cases, resource extraction and manufacturing occur on one continent and the resulting goods are consumed on another. Unless environmental, labor, and other standards are established to enforce, this can result in what former West Germany Councillor Willy Brandt described as a blood transfusion from the sick to the healthy. Diba ang pangit naman pakinggan? A blood transfusion from the sick to the healthy. Ibig sabihin yan, ang nagbibigay pa dun sa malalakas, okay, yung mga may sakit. Parang ganyan yung nangyayari sa atin. Diba? Sa Nigeria, binigay na example kanina. Sila yung mahihirap na bansa, pero sila pa yung nagbibigay sa atin ng mga fossil fuels. Ginagawang gasoline, ginagawang diesel. But still, considered as poor country pa din sila, kahit sila yung mga nagbibigay na. So yun ang sinasabi nating transfusion from the sick to the healthy. What else? Effective global trade can continue to produce the goods and services consumed in highly developed countries while ensuring healthy environments and economic security in less developed countries. Economic security and healthy environments, particularly when equally available to women, lead to reduced population growth. When combined with family planning resources, effective global trade standards can improve the quality of both individual lives and the environment. Diba? Kasi nga yung mga babae, itong mga babaeng to, medyo ano na yan nakakapag-adapt na sila sa society. And since nakakapag-adapt na sila sa society, nakakapag-decide na sila on their own. Hindi yung inaanakan lang ng inaanakan. Diba? Kasi diba, babae dati, o sige, pag-uwi ng lalaki, o sige, hala, bira. Diba? Hanggang dumamay na ng dumamay yung anak, lumaki na ng lumaki yung population. So yun ang nagiging problema. What else?
To stay within Earth's carrying capacity. Pag sinabi natin carrying capacity, ito lang yung kakayanan ng Earth na mag-sustain ng kanyang environment. We must reach and sustain a stable population and reduce excessive consumption. Kung marami na ang population, kahit konti lang consumption natin, malaki pa rin yung ating total consumption. Parang sa bahay, di ba? Nung 3 lang kayo, yung kinakain yung kanin, 1 cup din, 1 cup lang. Nung naging 10 na kayo sa bahay, tigwa 1 cup pa rin ang kinakain nyo. But still, yung total consumption nyo, malaki. So meaning to say, dapat alam natin kung hanggang saan lang yung ating capacity. Sustain a stable population. Kung hanggang 5 lang, 5 lang. Kung hanggang 3 lang. Huwag kang dumami. These goals must be coupled with educational programs everywhere so that the people understand that the Earth's carrying capacity is not unlimited. Di ba ito pinag-usapan natin before pa? Nauubos yung ating mga resources. Kung nauubos si resources at dumadami pa rin si tao, mas pinabibilis natin siyang maubos. Pag mabilis siyang naubos, ano pa ang mangyayari doon sa future? There is no hope for regional economic sustainability without regional population stability. So meaning, we need to focus first on population stability. Kasi hindi yan makokontrol hanggat dumadami ang tao. Question? Sir, Yes. Question? sir, share ko lang po, parang yung problema po yan sa third world country ay kabaliktaran po ng mga problema sa first world country like Japan at saka po Korea. Diba sir, Okay. negative naman po yung population kapag nasa first world country kasi po yung mga babae nagtatrabaho natin sila is nawawalan na po sila ng ano po, yung parang gusto nilang magkaroon ng anak. So, nababawasan po yung population nila, hindi po nadadagdagan. Yes, possible. Isa naman yun sa nagiging disadvantage kung masyado kang work-oriented. Diba sa Japan, sabi natin mas marami daw yung matatanda sa Japan compared to sa mga bagong bata. So there, parang dadating daw yung time na mas marami na ngayon yung matatanda kumpara sa bata. Or the worst is, mauubos yung population ng isang bansa. Why? Kasi nga, yung mga babae doon, nagtatrabaho. Hindi na, nawawala na sila ng time sa kanilang production. Parang ganun. Thank you, Romy. What else? Question? So wala na? None? So let's call it a day. Camera tayo. Sabihin niyo sa akin kung saan tayo nag-stop ha, para next meeting doon tayo ulit. So kung wala nang questions, thank you for attending. See you next meeting class. Ingat kayo ha. Bye-bye. Ingat. Bye, sir. Ingat. Bye-bye, sir. Sir, Yes. hindi ko po narinig yung tanong nyo. Dinadaldal po ako ni Ambrosio. Ayan po. Sir, nakikinig ako, sir. Okay lang yan. Mag-focus naman tayo next time. Wala pa tayong quiz. Sige, sir. Alright. Huwag ganun.